Welcome back to my channel. Samahan nyo kung papuntang Cabalitian. Ayan. So bali guys, sa isang bangka guys, ang capacity niya ay 6. So ito yung mga kasama ko, 6 kami pero ang capacity namin ay 10. Kaya no choice. Kailangan 2 bangka talaga guys. So yan guys, kinunan ng bubong para ilagay doon sa aming sasakyang bangkang isa yun. So bali guys, yung bangkang inarkila namin na 2, ayan yung isa kulay green. Yan yung kulay green nilalagyan ng bubong at saka itong yellow na to na nandyan na sa may dagat. Si Kuya Juanito yung magiging kapitan ng bangka namin. So doon yung Cabalitian guys, sa may dulo doon. Alamin natin kung ilang minuto ang papunta ron. Ang panahon ngayon medyo maalon dahil amihan, pero kaya naman doon ng bangka. Pero dahil sa medyo mabigat kami, 2 yung aming sasakyan. One, two, and go! Yeah! So yan, sumakay na sila sa boat. Gab, sige. Saan ba po dito? Sige, umakit na muna kayo, lalagyan ng kanet. Gab, dito ka na. Gab. Dito po, dito po. Kaya Juanito, mga ilang minuto mula rito hanggang Cabalitian? Okay, so guys, 30 minutes daw kasi medyo maalon, kaya medyo mabagal, alalay lang ang takbo. Kung ang alon ay hindi masyadong malakas, 15 to 20, okay na yun. Pero ngayon 30 minutes. So sabi ni Kuya, 4 ang pasahero niya pero parang 6 na rin daw. Kaya kailangan talaga 2 para sa safety. So ready na yung isang bangka, ayan. Tapos doon naman kami sasakay. So kasama ko yung lovebirds, si Kenneth at saka si Daisy. Talagang hindi mapaghihiwalay, pero pagdating ng panahon, maghihiwalay din niya. Mag-a-abroad daw si Kenneth, yun ang ibig sabihin. Bye bye! Yun naman guys, yung sasakyan namin, yung kulay green. Sa kulay yellow, si Kuya Juanito yung pinaka-driver. Dito, pwede ba anak ka ni Kuya Juanito? Pamangkin. Kapatid ka ni Ginalyn. Okay. Ano pangalan mo Kuya? Okay, shout out kay Christian. Ayan, siya yung ating kapitan ng barko. So yun guys, umalis na kami. Kasama ko yung 2 lovebirds dito. Hinahanap nila yung magulang nila. Kasama ko ang aking kapitan at kanyang helper na kapitan. So simula guys dyan sa tubuan hanggang doon sa may Cabalitian, 15 to 20 minutes. Pero dahil maalon, patagalin natin para sulit, 30 minutes daw. Yan. Ayun yung unang bangka, nandun nakasakay si Mamu, si Mama Jo, si Papu at saka si Gabi. Guys, si Aquaman guys, oh, nandito makikita natin, dadaan sa ating gilid. Ayan oh. Si Aquaman guys, ako sa tubig, nagbangka. Ayan. Ayan guys, kumakaway si manager. Manager! Manager! Woo! Bayad ka ngayon. Gusto mo yan eh. So yun guys, malapit na kami. Inabot din kami ng almost 30 minutes from Tubuan to Cabalitian Island. Hindi siya naman kalayuan, pero dahan-dahan lang yung andar ng bangka kasi medyo maalon. Siyempre safety first muna para ligtas naman ang aming dating. So ayan sila oh, yung isang bangka. Dito sa Cabalitian guys, marami na ring mga resort dito. Ayan.
So ayan sila guys oh. Oh, nagpa-park lang. Dino-double check kung may LTO. So ito na guys, nandito na kami sa Cabalitian Island. Alright, yan po yung manager namin. Ito rin yung isang manager namin at saka si Gagab. Tara, lakad na tayo. So guys, good news guys. Nalaglag yung cellphone natin. And then, nalublob sa dagat. Buti na pulot ko kaagad at ayun, gumagana na naman. Ayan. So kasama natin yung tour guide na to. Ano pangalan mo kuya? Michael po. Ha? Michael po. Michael. So ano ba makikita rito sa may Cabalitian? May kuweba po tapos may cruise po. Kuweba at saka? Cruise po. Okay, yung kuweba guys, sa likod nito yung cruise aakyat no? Opo. So ito si manager. So yan guys, may mga rock formation at meron ding kalbong terorista. Paano masabi? So yun guys, yung labrador. So ngayon guys, papunta muna kami sa may kuweba. Ay, pagkasunod po, cruise na po. Okay, so Kuweba po. so sabi nung kasama nating si kuya, sa kuweba muna bago aakyat ng cruise, and then after nun, pag may magandang lugar na paliguan, ligo lang saglit dito, tapos uwian na. So ito yung daanan dito guys, sa gilid ng dagat. Nire-repair pa rin siya. Opo. Sa ano po ng bagyo po. Okay, dati kasi ano to dire-diretso to guys. Dahil minsan yung bagyo malakas yung alo, natatanggal din. So guys, pero pwede umakyat dito. Kung gusto nyong umakyat doon guys sa may cross, pwede ritong umakyat dyan. Mababa lang siya. And then meron namang guide, hindi rin kayo mawawala. Pero ang gagawin namin, doon muna kami sa kuweba. Doon tayo sa likod akyat. So doon kami akyat sa may likod, magkukuweba muna kami, and then dito kami bababa mamaya. Isa sa mga makikita rito guys sa Cabalitian, itong rock formation. Ayan. And then, ayan no. Yung isla na yan. So ngayon is low tide. Maligo. Saan ba tayo maliligo ba? Dun, maligo ka dyan, matamaan ka ng bato. Hindi, meron din mo sa gilid mo. Pwede dito maligo? Ano tayo ba yan? Low tide ngayon. Flight na to kasi dito makikita mo naman. Kasi dati dito, dito oh, may Dito tubig. kayo nung tumayo tayo, tapos tumalong kayo doon. Tapos tatawid siya. So ayun guys yung cross oh, mamaya akyatin natin yan. So ngayon guys, papunta kami sa kuweba. Di ba ang kuweba niya sa likod? Diyan. Oh, pwede rin maligo, saglit lang. Lakas ang alon eh. Check natin. Tingnan mo. So ito guys yung likod nung bundok. At doon yung kuweba. So tara, silipin natin. So ayan guys, nasira yung daan dahil sa mga dumaan na bagyo, dahil malakas din yung alon na umaabot dito. Kaya ayan, nasisira. Kasi dati nung punta namin before, sementado naman to eh. Ayan. So guys, ito na yung kuweba na sinasabi rito sa Cabalitian. Ayan. Yan lang yun, hindi siya kalakihan. So mukha lang siyang kuweba kasi pwede kang lumusot doon. Okay? So bago ka makapunta doon guys, pwede kang tumalon dito. Lumangoy ka papunta doon. Grabe guys, ang lakas ng alon. Nakakatakot oh. Pag diyan ka naligo, malamang tatama ka sa bato. Magandang pumunta rito, anong buwan boss? Mga ano po, mga August po. August kasi hindi masyadong mahangin ano? Ha? May, June, July, August. Yan, maganda rito guys kasi dati naligo kami rito eh. Kalmado siya, masarap maligo dyan. May part na mababaw din dyan eh.
Ayan, pero ngayon hindi advisable na maligo sa mga panahon ngayon. Ngayon ay February. So yung mga panahon ng amihan, ayan, February, March amihan, hindi magandang magdagat. Kasi unang-una malakas yung alon at saka mahangin, no? Okay guys, ayon sa ating tour guide, pag nilakad natin yung likod na yan, okay, makikita na dyan yung Little Batanes, Bagbag Beach at saka yung Masamirey. So kung napapanood nyo yun, dyan lang banda sa likod nyan. Pero hindi naman kalapitan, pero tanaw nyo yung dagat. Pati 100 Island po kasi hindi po Okay, pati yung 100 Island dyan. Ito, anong tawag dito? Waiting shed lang. Parang boundary po kasi. Pinakadulo, no? So ayan na guys, bago kami umakyat dun sa may cross doon, konting ligo lang muna dyan sa may tabi-tabi. Ayan, nandun na, naliligo na si Papo at saka si Gab. At nagkakaroon tayo ng prenuptial with Kenneth and Daisy. At yung ating photographer na si Mamu. At yung nagsiselfone dito, ayan, naka all blue. Alright, foreigner, oh. Pogi. Yaya. Di ba sila yung buhok mo? Mag-treatment na lang kami. Basic kasi bago mo ibang basic. Pares lang naman kami. So guys, meron daan dito, paakyat doon sa may cross. Mga 3 minutes lang, pero grabe, tarik yung daan niya. Kumbaga assault agad. So ang init, pero yung baba niya doon sa kabila, yun, nasa ilalim ka ng mga puno. Yan, okay yan. Pero pwede ka rin umakyat doon para makapunta ka ron sa may cross na yan. So bawal ang high blood, lalo na pag tirik yung araw. So yun guys, bakit kami doon sa may cross? Hindi naman kayo mawawala rito kahit wala kayong tour guide. Meron naman siyang trail o daan papunta ron sa taas. Makikita mo na sa doon sa Mababa lang siya. Ayan na yung cross. Pero hindi biro akyatin. Lalo na dito. Yung galing kami doon sa may waiting shed. Whew! Bali, assault. Ibig sabihin ng assault, talagang matarik. Madali lang siya, pero tarik. Buti nakyat ko muna. Kasama ko yung ito si kuya. Hindi advisable na umakyat yung kasama ko. Yan. So ito yung makikita, fish pen cages. Yan yung bundok ng Labrador. Yan, nandito na kami. Pero ayun pa yung cross. Okay. So para sa aming safety, doon kami bababa sa kabila. Delikado rito guys. Yan, delikado. Okay. So ito rin cross guys. Yan. So hindi biro guys ang umakyat dito, pero doon sa kabilang daan guys, mas madali na dahil ginawan siya talaga ng parang steps. So ito yung cross. Yan. Whew. Thank you Lord. So makikita ito sa may tubuan itong cross na to. So ito guys yung ganda ng Cabalitian Island dito sa may Sual, Pangasinan. Yan siya. Okay. So doon kami nang galing. Ito yung cross. Yan o. Yan. Okay. So yun yung Sual Power Plant. Dito yung paakyat. Sa baba nito guys yung kuweba. Okay, so ito yung daan. Ayan o.
Okay, for our safety. Whew. Nice one. Tama yung desisyon ko na ako muna umakyat para yung mga kasama ko na alam ko hindi nila makakaya. Okay. Grabe. So mula ron sa pinanggalingan namin guys sa baba sa may waiting shed, makikita nyo naman yun pag papunta kayo ng kuweba. May daan doon paakyat dito sa may cross. Siguro around 3 to 5 minutes. Dahan-dahan lang. Pero kung mabilis ka, mga 3 minutes. Pero kailangan wala kang bit-bit. Okay. So yun. So ito may trail naman siya. May guide siya. Tuloy-tuloy lang yan. Okay. Sige. So baba na tayo. Okay. Bye-bye. So ito guys yung daan pababa. Ayan, oh. So okay naman siya. Malilim. Hindi katulad dun sa inakyatan namin, walang puno, napakainit. So kung medyo high blood ka, mukhang aabutin ka ng tirik. Pero sa ganitong oras, mga 9:30, mainit na. Ayan o. So ito yung daan dito. So bali guys, hindi si kuya yung vlogger Ako yung nagba-vlog. Sinusundan ko lang kung saan siya dadaan. Ayan. Anong ulit pangalan mo kuya? Michael. Si Kuya Michael. Ayan. Anong grade mo na? 9 Wala kang pasok ngayon? Mamaya po. Mamaya? Bakit half day? Saan ka nag-aaral? Swal, bakit half day na ba sa Swal? Okay. So ito ang medyo challenging part. Pababa siya. Tapos wala kang kakapitan. So panoorin nyo kung paano bumaba si Kuya Michael. So yun, doon sa may kanal para merong hahawakan. So ayan o. Guys, pauwi na kami ngayon. Dito kami manggagaling sa may Kabalitian. Ang oras ay 11:45. So time check tayo o orasan natin o minutuhan natin yung alis ng bangka. Ayan, shoutout kay kuya. So malakas yung ulan, talagang papalaban sila. Kumalma na ngayon. Kumalma na? Kumalma pa sa lagay na to. Ayan, sige Michael, napapasubo. Gumando na daw sa kanina. Okay. Ayun, nag-exchange boat kami guys. Andun yung Lovers Moon. So thank you Kabalitian. Yun, nakit namin yun. Kasama ko si Kuya Michael. Yun, doon kami nag-stay sa may pinakadulo doon. Ayan. Okay, so time check 10:45. Para kami nakasakay guys sa kabayo. Alright. Hindi ko alam baka sinasadya ni kuya na dumaan dito. Walang niya. Alright, yeah. Extreme. Kung may nahina guys yung inyong puso sa pagsakay ng bangka at ganito ang panahon, huwag nyo nang subukan. Pero syempre alam naman ng bangkero guys kung safety naman yung dadaanan namin at yung dagat kung kakayanin ng bangka. So feeling ko guys sinasadya ng bangkero or maalon lang talaga. Ayun o, may flying fish. Boom! Yeah. Extreme! Extreme pero nakakakaba.
Okay guys, time check. 1 minute before 12. So ibig sabihin nakaka 15 minutes na kami from Cabalitian. So andito pa rin kami sa gitna ng dagat. Medyo maalon. So okay naman, manageable naman yung alon ng aming kapitan ng bangka. Ayan, so tumatalon-talon yung bangka. Parang kabayo. Ito yung kasabayan namin, tumatalon din. Hello kayo, hello! Hi! Woohoo! Alright! So time check guys, Babaw 11 lang yan. 11:20, so almost 35 minutes yung boat riding natin from Cabalitian. Ang pangalan mo kuya? Si Kuya Christian ang ating kapitan at si Kuya Michael ang ating tour guide, ayun. At saka si Kuya Juanito, ayun, sa kabilang bangka. So maraming salamat at nag-enjoy kami sa sa pagsakay. So yan guys yung sinakyan namin bangka. So ito si Kuya Juanito. Thank you Kuya. Eh, may gusto mo tayo. Oh, pag may guest tayo. So yun si Kuya Christian, thank you. Si Kuya Juanito, yun yung bangka. Tapos yung isang bangka na yun, yun yung ginamit namin. So thank you for watching guys. And please don't forget to subscribe to my YouTube channel. Thank you.